Ayan guys, kukuha na naman siya ng padala. So, kailangan niya na namang manumpa. Okay? So, manunumpa ka ngayon. Kailangan isa puso mo at isa buhay mo ang panunumpang gagawin mo. Lalo pat pangatlong bisis mo na to. So, pakitaas ng kanang kamay. Ako si Iska. Nanunumpa ako na magbabagong buhay na ako. Hindi na po ako gagawa ng mga kasalanan. At saka, ipinapangako ko na hindi na po ako iihi sa banig. At saka, ang aking sipon ay aking hihinggutin ng tama. Ipinapangako ko po sa harap ng hukumang ito na ako po ay magiging mabait na bata. Hindi ko po babawasan ang padala ng aking tatay. Hihingi na lamang po ako sa aking nanay at aking ipagdarasal ang kaligtasan ng aking tatay na nagpadala sa amin para lalong dumami pa ang kanyang padala na hindi sa smart padala kundi kay Maestro Waray. Upo. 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 Amen. Amen. Pikit ang mata. Amen. Amen, brother. Opo. Yeah. Break it down. Yo. Yo maluyo. Okay. Sana kamot. Pagsisihan mong mga kasalanan mo. No.